natin na enhanced community quarantine dahil po sa COVID-19 pandemic. Ako po si Ed Lingao. At ako naman po si Maricel Halili. Napapakinggan din tayo ngayon sa Radyo 5 92.3 News FM. Live streaming na rin kami sa news5.com.ph pati sa Facebook pages ng 1PH at Radyo 5. Kaya kung may katanungan po kayo sa ating mga guests mamaya, mag-comment lang po kayo dyan. Ito, sigurado marami magtatanong dito. So, maganda po kayo ng mga tanong ninyo, isulat nyo po dun sa Facebook natin sa comment section. Simulan po kasi natin sa Maynila. Pagkatapos po ng Sampaloc District, plano na rin isailalim sa hard lockdown ang ilan pang distrito kung saan mataas ang kaso ng COVID-19. Kabilang dyan ang Malate, Santa Cruz, Tondo at San Andres. Kaugnay po niyan, makakausap natin si Manila Mayor Isko Moreno. Mayor, magandang hapon po sa inyo. Ay, magandang hapon sa inyo dyan sa studio at sa mga staff natin at sa lahat ng nanonood at nakikinig sa atin. Magandang hapon po sa inyo. Hi, sir. Sir, nakauwi na ba kayo? Hindi po. Nung isang gabi, nakapanlima na ako. Aba, magaling. Sa loob ng 2 buwan. Wala na uwian For a si while, Mayor. nag-uwi si Mayor. May bago kong dormitorio dito eh. Mayor, mamumumusta po City muna Hall. kami. Ano pong kamusta? nangyari doon sa ipinatupad po ninyo na hard lockdown sa Sampaloc? Kasi tama, lifted na to nung Saturday evening, di ba po? Dalawang araw lang yun eh. Oh, yun. So ano Opo. na pong nangyari? Assessment po ninyo? So far naman, I'm grateful to our uniform personnel. I'm grateful to our barangay officials and to the people of Sampaloc. Out of more or less 370,000 population, 152 lang po yun nag-violate. But be that as it may, siyempre we would always wish at sana nga wala talagang lalabag. Kasi hindi talaga pwedeng mahinahon pagka ang sitwasyon, ang datos na nakukuha namin. Kung saan may maraming violators, siya rin maraming exposure as being PUI and COVID-19 positive individual. So talaga pong minsan, sabi nga natin, maasim man ng suka, kailangan natin inumin. You know, we have to bite the bullet at the end of the day para naman to sa pangkalahatan. So, generally, successful naman siya. At medyo nagbago na rin ng, if I may put it in right perspective, ang mindset ng ating mga kababayan sa Sampaloc, that these are serious matters, this is really existing, dangerous and deadly situation. Kasi marami na para bang ikinikipit balikat lang nila. But the problem is, kung talagang sila ay baliwala sa kanila, the problem is makakadamay naman sila ng mga tao na pagod na, puyat, yamot, init, gusto na mabalik sa normal, mga taong sumusunod. Siyempre, unfair naman sa kanila yun. Di bale sana kung sila lang yung problema eh. Kaso Pero damay hanap damay pa eh. Oo. Saka talaga hindi natigil eh. But they will regret it because sure, today maaaring tinatawa-tawanan nila yung kaso na kakaharapin nila. Pero by the time nakukuha sila ng lisensya, passport, and all other things, police clearance and so on and so forth, they will have a problem because they're going to face a pending case before regular court. nasa record na. Ay, ano ba yung final yung case? Marami po yan. Marami po sila posibleng violation. Yung violation sa RA 11332, violation ng mga ECQ policies, Bayanihan law, and so on. Maraming pwedeng Pati yung makaso. usually yung Article 151 ng Revised Penal Code. Oo. At pwede rin yung sa ating curfew kung sa gabi naman sila nahuli. Oo nga, may ordinansa pala ng Manila, no? Opo. Kasi maaari pong maliliit ang penalty niyan. But the mere fact na may pending case ka, it doesn't give you an advantage later on for us to have a normal life. So, kaya kailangan lang, we have to be certain with our laws. We have to be certain with our policies. We have to be certain with our penalties applicable to everybody.
Pero moving forward po, may mga plans daw po yung Manila government to impose yung hard lockdown in other areas, in other districts of Manila. Is that a go? Isa sa mga naging mabuting epekto sa Sampaloc, nakapagbigay tayo ng daan. In one day, nakapag 700 plus tayo ng rapid testing. Out of 700, yes. No, out of 700, 21 turned positive. Then they are going to be submitted for the gold standard test swabbing. Confirmatory. A confirmatory test. And we also, at the same time, parallel with rapid testing, with swab testing din na naganap na almost 60 plus na swab testing in just one day. So, it's efficient in such a way that our health workers are not exposed to people who are, alam mo yung nakikichismis lang kapag may dumarating ng mga Manila Health Department, di ba? May uusyoso. And it's very dangerous for our health workers sometimes. Usually we do this during daytime to check our PUIs for testing. So it paved the way, It paved the way. So we're gonna expect more numbers with Sampaloc, and I hope 14 days thereafter we'll feel the effect of that 2 days, at least, if there is hopefully, And now nakikita natin dahil ito is successful in terms of the capacity of the city to really implement and enforce the said hard lockdown. Inaay naman natin yung second biggest, which is Tondo. Then we can check Santa Cruz, San Andres, so on and so forth. As we speak, just for the sake of our viewers and listeners, nasa lamesa ko na po yung geographical planning ng Manila Police District. Now, we are talking now that every department who are involved in this crisis in the city of Manila about what are existing industries that may be affected, because what we did with Sampaloc is literally nothing moves in the area. But in the case of Tondo, we have to consider other things, As you all know, ang mga gulay na nakukuha sa Metro Manila ay nagagaling sa Tondo. Ayan po yung Divisoria Recto, Tondo site. Tsaka may Port Area po. At saka lahat naman ng mga karne na tawagin natin warm meat, yung mga kinatay, at mga isda na sa Tondo rin yan binabagsak. Malaking porsyento sa Tondo. At yan ang nagsusupply ng mga pamilyang bayan sa Maynila at sa Metro Manila. Then the other thing that we have to consider, sa amin tumatakbo ang ekonomiya o mga industriya, in terms of supplies, raw products, raw materials, and finished products and imported goods are coming from Tondo also. Nasa amin po ang ICTSI, ADI, Pier 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. And itong Harbor Center sa dulo, sa boundary ng Nabotas at Manila. So these are the things that we have to consider, the logistical needs for to address Metro Manila for that matter. Pero Mayor, gaano po ba kalaking populasyon yung pinag-uusapan natin dito sa mga areas na to? Kasi syempre, isa lang dyan yung Tondo. And when do you plan to implement po itong hard lockdown? Hopefully within the week. At more or less about 400,000 population ang involved. District 1 alone. Within the week, tapos gaano po katagal yung implementation na plano ninyo? 2 days din? Ang mga 2 days din kasi we have to consider also, alam mo yung hirap ng mga kababayan natin, sakripisyo din nila. We have to be sensitive about it also that, marami sa amin, katulad ko, ako, squatter ako nung araw, alam mo naman yan. Kaya lang, maliit na pamilya kami, hindi nagparami nanay ko. Nanay ko, tatay ko, saka ako lang. So kahit na maliit yung bahay namin at barong-barong, medyo makatitiis kami kung 2 days. But in the case nowadays, due to lack of planning of some of our members of the community, meron dyan mga 3, 4 ang pamilya,
Meron naman dyan yung mga kamag-anak nila sa probinsya na pansamantalang sumampa o nakipisan sa bahay nila dito sa Maynila. At napakalaki ng porsyon ng Tondo na maraming river or creek at bayside. And we know for a fact, it cannot be denied that if there is water, nandoon din yung medyo challenging communities, economically speaking. Mayor, kasi nabanggit yung ibang distrito, hindi lamang po yung Tondo eh. Itong, for example, yung Santa Cruz at San Andres pa yung nasabi ninyo. Yes. Ito po bang mga ito, baka isabay-sabay ninyo o hiwa-hiwalay ito na lockdowns? Pag napag-aralang dapat at kailangan, gagawin namin. Hindi kami mangingimi. But we are very careful in doing this because it's an additional burden sa ating mga kababayan. But if there is a data that will prove and show that there is a need, we will not hesitate. But for the meantime, these are nasa pipeline ng mas intensify or hard lockdown, if I may put that in right perspective. At least matimbre na yung mga tao, di ba? Oo nga, Handa sila makapaghanda na psychologically. sila. Correct. Thank you. Totoo po yun na kapag kami naman po ay mag-hard lockdown, totoo po yun na modesty aside. Una, we will tell it ahead of time. We will state it ahead of time so that everybody can prepare. So para walang panic. Two, in our own little way, tutulong kami sa mga kakailanganin nila. Maaaring hindi sapat, pero at least maibsan man lang namin yung pangangailangan nila sa darating na 2 araw na kung sakaling matutuloy yung hard lockdown. Yes, yun po, isa rin yun sa mga kinukonsider. Mayor, kanina merong inilabas na guidelines yung IATF when it comes doon sa ECQ na mga additional pa na industry na pwedeng magbukas kagaya ng mga dental clinic. Pwede na raw yan kahit sa mga ECQ. So once na in-implement itong total lockdown na to, ibig sabihin, hindi muna natin i-acknowledge yung ibinigay na list. Kasi you have the authority to choose kung ano lang yung pwedeng magbukas na industry. Kaya nga na nasabi nyo kanina, Tondo, pag-aaralan nyo yung mga binibentang gulay. Yes, we will follow whatever the IATF is recommending to LGUs because that is our guide, North Star of this crisis. Siya talaga ang ating magiging giya. But we can also, in our own little way, to amend it or modify it or innovate it for a short period of time, not within the stated days or number of days na in-issue ng national government. So, halimbawa, in this case, marami silang mga categories na dapat bukas, Yes. But in our case, kami naman, pag sinabi naming hard lockdown, marami doon na hindi rin naman namin papayagan. Kasi it doesn't, hindi na hard lockdown ng tawag doon. Normal ECQ na rin yun. Kaya, pero hindi kami lalayo. Para naman maramdaman ng national government that the city of Manila is cooperative and sensitive enough also in being in unison or in sync with the national policy. Mayor, matanong ko lang po kayo, siguro nabalitaan niyo yung nangyari nung linggo na may tumakas na COVID-positive patient sa PGH at umuwi sa Binondo. Wala pa hong nasabi sa amin na wala pa hong reported sa MHD. Usually Sabado po ang tumakas sa PGH, tapos umuwi sa Tondo, nahuli naman kagad. Na-rescue naman kagad is the word that they use. Na-rescue naman kagad, pero nakauwi na siya sa pamilya niya. At Na-expose na rin yung iba. so na-recover siya ng PGH. Well, ako ang panawagan ko, ito po, plain and simple. I'm no doctor. But this, I can honestly say, pati po na-expose o kaya kayo naman nagkaroon, wala nang pinakamabisang lugar para sa inyo ay kundi ang bahay gamutan. Wala pong ibang mabisa. Whether you're asymptomatic or symptomatic.
if there is a chance for you to stay, if you're a positive COVID-19 patient, no, stay in the hospital. Mahirap, middle class, mayaman. Yun, fair advice ko yun. Because there is uncertainty. One thing for sure, there is no vaccine for this type of virus. So, the least thing that you will receive is a regular medication, regular attention of our medical professionals, and the facilities. Yun ang kailangan ng isang taong posibleng mag-positive. And I'm going to tell you, and ma'am, alam niyo, meron kaming unique story, no? There is hope. There is really hope. There is this one patient of ours in our newly created Manila Infectious Disease Control Center. This is a 2-month-old facility. It was built a few days ahead of the COVID-19 ECQ declaration, no? I'm grateful to our professionals, doctors and nurses in Santa Ana. Now, there is a patient, day 44. So, day 1 to day 44. 44 days siya. Tinubuhan 2 beses. I mean, like literally 50-50, no? Alam mo, nangyari? Yesterday, na-release na siya. Yeah, so the point is, can you imagine if you, ato pa, matanda pa ito, ha? As in like, matanda, no? But he survived. And we are very grateful to God na parang, wow, posible pala, no? Biri mo, tinubuhan niya na 2 beses. You know naman, when a person's being, may mga machine ang kinagamit, medyo masama sitwasyon mo, di ba? Very, very serious yun Delikado ka, sort of saying, di ba? Pero sa awa ng Diyos, alam niyo, mga kababayang nanonood, kung meron man tayong mga nanonood na may sakit, nagkaroon ng COVID-19, huwag ko kayo mawawala ng pag-asa. Ito, mas masama ang sitwasyon ito. Ilang beses ito nag-50-50. 44 days. Hindi ko 14 days, 44 days sa loob ng Santa Ana Hospital. Gumaling po. And out of 61, ito po, out of 61 patients, COVID-19 virus carrier positive na tagalungsod ng Maynila na na-admit sa Santa Ana Hospital. Alam niyo ilan ang gumaling? 45. And yet, the facility is a newly built facilities, and this is a unique disease or virus, but there is hope. There is hope. Kaya ako, kung naiinip kayo sa ospital, mas gusto niyo sa bahay, ako, mas maganda na pong at least ura-urada, meron kayong doktor, merong pasilidad, at meron mga ilang gamot na maaaring pwede magamit para pagtibayin ng inyong katawan. Kalusugan for that matter. Tsaka, actually, Mayor, mabuti na nga sila na makapag-hospital sila kasi yung ibang may sakit, hindi makapunta ng hospital ngayon. Yes. Punuan. Kasi, one, yung mga regular na may sakit, no? Katulad halimbawa, yung ating nagda-dialysis. Kasi ang Maynila ngayon na may pinakamalaking dialysis center sa buong Pilipinas. Sila hirap din. But we continue to function with some medical protocol are being practiced or protocols are being practiced religiously and diligently. Awa naman ng Diyos, tuloy-tuloy pa rin. Kaya maraming hindi na-accommodate na may mga sakit. Bakit? Kasi wala na mapaglagyan. Kasi ang priority ngayon ay itong virus na ito na kumakalat sa atin. Kaya minsan nakakarinig kayo na meron kayong naririnig na parang natatanggihan sa iba't mga private hospital. I'm pretty sure no John Doe or Mary na in his right mind to deny a patient kung talagang meron pang space, di ba? But most likely all hospital are loaded ngayon. I can honestly say that. Opo. Mayor, if you don't mind po, makikichismis na ako sa inyo. Napanood niyo yung video dun sa Dasmariñas Village Sa Makati. Sa Makati. Kasi maraming mga nagtatanong kung tama ba yung ganong klaseng enforcement, masyado bang mahigpit, at nag-over ba yung enforcement ng rules dun sa quarantine. Kayo po siyempre Chief Executive ng isang lungsod ng Kapitolyo, anong inyong pananaw?
I'm happy for him, hindi niya ginawa sa Maynila yon. Kasi ano mangyayari pag sa Manila? Basta, I cannot speak on behalf of other cities. It's just that I'm happy that because we are certain about our rules. Let us not make ourselves privileged because we live in a very good condominium or exclusive subdivision. Anything na bangketa is public place. And anything na ginagamit ng tao, hindi po ko lawyer but I'll just see you in the court later on. For the meantime, we'll implement what is necessary for safety of everybody. They should not feel privileged. Basta ginamit nila bangketa, ginamit nila kalsada, at yan ay common place, that is public place. So public place, there is what you call quarantine pass. So you have to utilize your quarantine pass for buying of necessary needs or basic commodities. Two, going out, sa Manila kasi, going out of public place without mask, you're in violation of, May ordinansa yes, may ordinansa kami, in violation of an ordinance. Kung may sumobra man o sa sitwasyon o hindi, that is not for me to decide. It's just that I'm just trying to, make our conversation more practical. No? Basta kalye, avenida, bangketa, beyond the commerce of men, sabi nga niyan, hindi pwedeng i-appropriate kahit kaninong individual para sa kapakinabangan lang niyang personal. So, yun naman yun lang ang pananaw ko dyan. Actually, nabanggit pa ng Kasila, yung nasa video, nabanggit pa niya doon, sinabihan pa niya yung police na, you go to Tondo. I hope I don't know what he means by that. No, kung go to Tondo to put discipline, okay, try to visit us also in Tondo. Wala namang problema. Is most welcome. But these aliens, no, these foreigners, and I'm sure about my belief, no. When they are here in Manila, or when they are here in our country, they have to follow our rules. Because that's what we do also when we go to their respective countries. No? We do what we have to do and follow and obey their rules. And I hope they will do the same here. Let us not blame others' mistake and make it as an excuse to justify our actions. Medyo kanya-kanya lang kaming pananaw. This is just my point of view. You're asking about it. So, good thing it didn't happen in Manila. So Manila, aresto to, Mayor. Well, I don't know. If that is the same situation, he stepped out of his property, arguing with our policemen, and saying bad words and disobeying orders. These are basic, booklet ng pulis yan eh. Nasa handout nila yan. Parang, I don't know. Sana hindi ako malagay sa ganung sitwasyon. Kasi pa-deport, kasi marami na kami pinadeport dito. Nako. Ay, hindi ko talaga. Mga naglalasing dito, nagwawala sa kalye. Talagang nag-ano kami, papadeport ko talaga sila. Yung iba, pag nakikiusap at maganda naman ng pakiusap, tayo kasi kilala tayong Pinoy na mapagpatawad. Yes, basta walang nagkasakitan at maliwanag lahat, no? Ano rin naman tayo. Hindi naman tayo, kumbaga, we're trying to be human also, understanding about a situation, in a given situation, but not at this time, please. Because ang sakit na ito, wala namang pinipiling mayaman, middle class, mahirap.
may kaya, wala, sikat, hindi, may kapangyarihan, wala. Lahat tayo dito exposed. And the least thing that we can do is to cooperate. Yeah? If we are going to cooperate, then we can overcome this challenging times. Yun lang naman ang akin dyan. Yun lang ang take ko dyan. Sige po. Mayor Isko Moreno, maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin ngayong hapon. Thank you, Mayor. Ay, maraming salamat konting pahinga sa inyo. Po. At yung utang ko po sa inyong dinner, pag malugod tayo. Thank you sa inyo. Thank you, Mayor. Okay, sige, bye. Samantala, nagbibigay na po ng update ang Department of Health sa mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Panoorin po natin. Ito hinaharap. So, katulad nga po ng sinasabi natin, we have our new normal. Kailangan po nating isama na ito sa ating pang-araw-araw na pag-uusap at sa pang-araw-araw nating buhay. So, Ms. Meredith Uy is here today para ipakita po yung aspeto dito po sa operations kung may mga business tayo itong ganito, no? Katulad ng mga restaurants. So, ang una po nating tanong, para po sa ating unang tanong, bukas po ba ang Adobo Connection ngayong ECQ? Good afternoon po, Yusek. Open po kami for deliveries and takeouts for some stores lang po. Yes. So, ang sinasabi po ni Ms. Meredith, kahit po tayo may enhanced community quarantine, bukas ang ating Adobo Connection. Ito po yung restaurant nila at sinasabi niya po, it's for takeout and deliveries only. So, Ms. Meredith, kami po sa Kagawaran ay walang tigil ang pagpapasalamat sa ating frontliners. At tuwing sinasabi nga po namin na frontliners, kabilang po dito ang mga staff ng service crew sa mga restaurants, katulad po ng restaurant nyo yung Adobo Connection. Kaya naman po, marami ang nagtatanong sa atin, paano po ba nyo sinusiguro ang kaligtasan ng inyong mga staff or service crew? Dineside talaga namin na mag-open kahit ECQs, si Adobo Connection, primarily para sa mga empleyado namin. So, para sa mga employees namin, para ma-ensure na safe sila at hindi sila exposed sa ibang mga tao during the duty, ang ginawa namin ay hinaus namin sila sa mga hotels. So, ang mga willing na mag-duty na mga staff and managers ay nakahouse sa hotel, tapos hatid sundo din sila ng carpool na isang manager tsaka isa pang driver na company driver. Minibigyan din namin sila ng 3 meals every day at tsaka vitamin C and zinc. So, lahat-lahat ng mga ito ginagawa namin outside the store. Inside the store naman, naging part ng operations process na namin yung regular hand washing for 30 seconds at tsaka ang provide ng face mask, gloves, tsaka face shield. At saka ang ginawa namin sa store, takeouts and deliveries lang kami ngayon. So ang ginawa namin, tinanggal namin ang lahat ng mga tables. Ginawa namin, yung bagong setup is may naka 1 meter na distance for each of the chairs na pang-waiting. And then may table kaming nilagay sa harap ng counter para may mahabang distance between the ones naman who come to pick up at saka mag-take out ng order. Naglagay din kami ng separate na table sa labas para sa mga pick-ups naman ng mga food panda, grab delivery, para siguradong contactless ang pagbigay ng mga pagkain. So, for our employees, ito po ang ginagawa namin to make sure na safe sila. Nakakatuwa po no, yung sinasabi ni Ms. Meredith na kung bakit sila talaga bumalik sa kanilang operasyon, unang-unang objective ay para sa kanilang mga empleyado. Kanina po bago kami mag-umpisa, nag-uusap kami ni Meredith at sinasabi nilang talagang yung mga empleyado nila gustong magtrabaho dahil nga po katulad ng sinasabi natin, kailangan naman po talaga ng ating mga kababayan ang means para mabuhay sila. Pero hindi lang po yung benepisyo na yun ang ibinibigay ng ating Adobo Connection sa kanilang mga empleyado, kung hindi yung masiguro ang kanilang kaligtasan, lalong-lalo nang meron tayong ganitong sitwasyon ngayon. So narinig nyo po kung ano po yung ginagawa nilang mga measures inside their restaurant para po hindi nagkakaroon ng pagkakahawa-hawa dahil ini-implement po nila yung mga ating mga pamantayan, katulad po ng physical distancing. Hindi po sila naglagay ng mga X marks sa sahig o di kaya ay naglagay sa mga pwesto doon sa kanilang lugar. Ginamit po nila yung kanilang mga fixtures, katulad ng upuan, katulad ng lamesa, para araw-araw o mayat-maya naaalala ng kanilang mga empleyado na bawal silang lumapit ng ganitong kalapit sa kanilang mga kasama
makasama sa trabaho. Meron din po silang measure para doon naman sa mga talagang pumupunta na kliyente, like yung po mga service deliveries, no? Yung mga delivery crew natin, doon po sa labas, meron din silang waiting area. So, Miss Meredith, pag-usapan naman po natin, no? Kung ano naman po yung mga naging karanasan natin. Meron na po bang nag-positive doon sa mga empleyado nyo? Kahit na anong pag-iingat natin ngayon, maaari nyo pong sabihin sa amin kung meron naman tayo mga ganitong karanasan na dito sa inyong kumpanya. At kung sakasakaling magkakaroon, ano po ba ang plano at meron po ba tayong measures para dyan kung sakali? By God's grace, wala naman. Buti na lang po, wala namang nagka-positive. Wala rin namang nagka-symptoms. So, we're very thankful for that. One of the plans na pinaplanado namin for post-lockdown, kasi I think mas mataas ang chances na magkahawa-hawaan after lockdown. Yung isa sa mga plano namin ng after lockdown is isa-segregate sila sa dalawang batch. So parang shifting siya. So may one batch na darating, let's say, Monday, Wednesday, Friday. Then yung isang batch is Tuesday, Thursday, Saturday. Separate sila sa accommodations. Yung isang batch is in one hotel. Yung isang batch is in another hotel. Wala silang physical contact. So in case something happens sa isang batch, meron pa kaming second batch to make sure na continued pa rin ang service. Napakagaling, no? Pag tinignan ho natin, parang nagpapatupad na siya na para siya ay nasa isang ospital. Alam niyo po, mga kababayan, ito pong mga ganitong measures ay talagang ginagawa, pinaplano, lalong-lalo na sa ating mga medical facilities. Pero nandito tayo ngayong araw, kausap po natin ng isang entrepreneur. At sinasabi niya sa atin yung mga measures na ginagawa nila, nakatulad din ng mga ginagawa natin sa ating mga medical facilities. Ine-ensure po nila, sinisigurado, na ligtas ang kanilang mga employees. Meron po silang accommodations for them, meron po silang pakain na 3 times a day, meron din po silang measures na plinano po nila kung sakasakali, post-lockdown, meron po silang parang paghihiwalay nito mga ating mga empleyado na kung sakaling maapektuhan ay meron silang second layer of employees who is still going to work for the restaurant. So napakaganda, kahanga-hanga po ang mga sinasabi po ni Meredith, and hopefully po yung iba ho natin mga entrepreneurs ay matututo dito sa mga pag-uusap natin ngayon. So maaari nyo po bang maibahagi sa amin, ma'am, kung ano po yung mga challenges naman na hinaharap ngayon ng isang mga katulad nyong negosyong katulad nito, no? Ito ba ay dagdag sa cost of doing business? At ano naman ang naging impact nito sa inyong negosyo? Yes, syempre naman po, ang sales namin ay talagang bumagsak dahil sa wala nang dine-in. It's all takeouts and deliveries. Pero ang okay naman ay at least yung mga malls hindi na nag-charge ng rent. So at least kahit bumagsak ang sales, yung cost naman naagapan dahil wala namang mall charges sa rental. So that one we're very thankful. Para naman sa mga stores na ino-operate namin ngayon, talagang umakyat yung cost namin kasi kumbaga parang doble na yung salaries ng lahat ng mga nagjo-duty dahil sa hotel accommodations, transportation. Pero worth it naman kasi kahit papaano, continued pa rin yung job nila, continued pa rin yung service nila, at saka ang brand namin ay alam pa rin ng mga customers namin. At nare-reach pa rin namin yung customers namin via other channels. Tsaka gumawa na rin kami ng mga bagong produkto, tsaka mga bagong concept na multi-brands, which I can discuss later. Yeah. Yes, so ito po, no, yung sinasabi ni ma'am, no, so siguro po hindi lang po Adobo Connection na nakakaranas ito ngayon, marami pong negosyo ang nakakaranas ng ganito, yung sa cost of doing business, nadodoble nga daw po dahil kailangan nilang alagaan talaga ang kanilang mga empleyado. Pero kahanga-hanga rin na una sa kanilang listahan ay ang kaligtasan ng kanilang mga empleyado. At kahanga-hanga rin po kasi ang Adobo Connection po sa pamumuno po ni Miss Meredith ay nagtatransition na po into this new normal kasi nag-iisip na po sila ng mga innovative strategies para yung kanilang brand ay mapasustain nila, para yung kanilang operasyon ay masustain din po nila. So iniisip na po nila, hindi lang yung pangbukas, hindi lang pang ngayon, ngunit nag-iisip na sila maybe 1 month from today,
2 months from today kung paano nila masusustain ang kanilang operation. So, nauunawaan po natin, no? So, marami ho sigurong nakakaramdam at nakakapag-feel nito pong nararamdaman ng ating mga negosyante ngayon. Mahirap po talaga sa ganitong hinaharap nating pandemya ang estado ng ating mga negosyo. Masasabi niyo po ba, sa kabila ng mga challenges na nabanggit ninyo, worth it naman po ang pagsasagawa ng mga bagong practices na ito? And if you can also share with our viewers po kung ano to yung mga innovative or innovations na gagawin natin para katulad nyo, isang negosyo, masusustinan nyo itong operasyon nyo kahit post-lockdown. Kahit as early as 2 weeks ago pa lang, ang ginawa na namin para sa customers namin, at saka may ginawa na kami para sa mga customers namin, para sa mga franchisee na partners namin, kasi kalahati ng stores namin franchisees at saka para sa community. Para sa customers, alam namin na ang hinahanap ngayon ng mga customers ay convenience, tsaka ease of buying things. So, ang ginawa namin, since Adobo Group is Adobo Connection, Chop Stop, and Sisig Society, pinagsama-sama na namin lahat ng brands. So, sa mga stores namin, mabibilhan na nila ang 3 brands. At ang ginawa pa namin ay gumawa kami ng frozen ready-to-cook meals para ang mga customers namin ay makakapag-experience ng freshly cooked na mga meals namin kahit wala sila sa stores namin at safe sila sa bahay. Ang ginawa namin dito sa mga frozen ready-to-cook meals ay available siya sa lahat ng mga stores namin at pati sa mga bagong channels. Mga bagong channels na to ay gumawa kami ng sariling website na adoboconnection.com, so people can order na lang dyan for delivery of the frozen ready-to-cook foods. Tapos, available din siya sa meatmarket.ph, Pacific Bay, sa mga Foodpanda, Grab. So lahat ng channels talagang sinagruduhin namin na available lahat to. Ang ginawa din namin ay in-offer na rin namin to sa mga franchisees namin para makatulong sa kanila. Kasi ang mga franchisees namin typically, it's yung one franchisee, they franchise one brand. Ang ginawa namin ay lahat ng brands namin ay available na sa bawat isang franchisee. So, bawat isang franchisee ay pwede na rin magbenta ng mga frozen ready-to-cook meals namin ng all 3 brands kahit sa home. So, it's actually good din for mga home-based franchisees. At ang balak namin after the ECQ, for potential new franchisees pa, we're okay na parang negosyo from home na siya. So, it's actually a good opportunity for mga home-based businesses to be parang distributors na lang of these frozen ready-to-cook meals. Para naman sa community, ang ginawa namin nung right after the lockdown is we really made sure na gumawa kami ng program para sa mga donasyon, para sa mga frontliners. So far, we have mga customers namin ay mababait naman at they were able to feed 4,000, more than 4,000 frontliners for the last 3 weeks. So we're very thankful for that. So patuloy-tuloy pa rin tong program na to, I think even after ECQ kasi I think this is probably gonna be a year pa. And then aside from that, alam din namin na sa mga community, para maging sustainable yung mga food supply chain, kailangan yung mga factory workers ay kailangan din pumasok. So ang ginawa namin is nag-offer din kami ng everyday, no, nag-change ng cycle ng mga meals na hindi necessarily nasa menu namin. And then dinideliver namin to ng bulk sa mga factory workers para yung mga factory workers also eat inside the factory 2 meals a day nang hindi na kailangan lumabas at maghanap ng pagkain na safe. So all these we're doing for community and for the customers. Nako, pag narinig nyo naman po, no, nakakataba po ng puso na ang isang negosyo katulad po ng Adobo Connection, ang dami-dami pong nagagawa para magbigay tulong sa gobyerno para rumisponde dito po sa ating sitwasyon ngayon. So ito naman pong ating mga ginagawa na ni Miss Meredith at saka ng kanyang grupo ay kahanga-hanga rin talaga na sana po mapamarisan ang ating mga ibang negosyo dito sa ating bansa, no, na magawa natin ito. And what would be most striking doon sa sinasabi po ni Miss Meredith yung kanilang
direksyon na towards this new normal na pinag-uusapan natin. Nakapaghanda na po sila, nakapagplano, nakapag-strategize na kung ano ang mga dapat gawin at inisip na po nila na 1 month after or 2 months after or post-lockdown, magtutuloy-tuloy po ang operasyon ng kanilang negosyo kahit po na may ganito po tayong sitwasyon. So, makikita rin ho natin yung kanilang malasakit, no? Unang-una sa kanilang mga empleyado, pangalawa sa kanilang mga franchisees, and pangatlo yung kanilang naitulong sa ating komunidad. Kino-consider po nila hindi lang frontliners at healthcare workers na pinapakain, ngunit meron pa po silang binigay na tulong sa ating mga factory workers o dun sa mga nagtatrabaho po sa malalakihang kumpanya para hindi na nga daw po lalabas at magkaroon pa ng posibilidad para mahawa pa sa sakit na ito. So, Ms. Meredith, thank you very much for this time that you have given us. Maraming salamat po. Ang dami naming natutunan. Hindi ko akalain no, na ang isang negosyong katulad nito ay maaring makapag-umpisa at maging modelo ng ating new normal para sa mga darating na araw na ito dahil po dito sa sitwasyon nating ito. So bago po magpunta ho bago po natin tapusin ang interview with Ms. Meredith, hihingan po namin kayo ng konting message para sa ating mga kababayan. Pampalakas loob lang po sa mga kapwa nating nagnenegosyo para naman po sila ay magkaroon ng lakas na loob para ituloy ang kanilang operasyon. Thank you po, Yusek. Sana po ay patuloy-tuloy pa rin ang pagiging generous na bayanihan spirit natin ngayong lockdown, even after the lockdown. Kasi during this lockdown, talagang napansin namin na people are so generous and kind, talagang willing to help. So, sana this is like the new normal din in terms of behavior. Para naman sa mga ibang small businesses like us, wag sana mag-give up kasi ang pinaka-okay para sa mga maliliit na negosyo tulad natin is mabilis tayo mag-pivot. Mabilis tayo mag-react at mag-change kasi mabilis nang gumawa ng change dahil maliit lang talaga ang ini-encompass nating territory. So, mabilis mag-innovate, mabilis mag-change, mabilis mag-think ng new idea. Kung nakayanan ng mga small entrepreneurs to start the business a few years ago, for sure kayang-kaya talaga na palitan yung business or i-change or i-improve yung business ngayon ng mabilisan during this lockdown. So ayan po no, yung kanyang message no. It's so inspiring. Maraming salamat po, Meredith Uy. Atin po siyang kababayan, may utak at may pusong Pinoy. Thank you very much po. Thank you very much. Totoo pong sinusubok tayo ng COVID-19 kung hanggang saan ba ang tatag ng mga Pilipino. Alam po namin na nahihirapan tayo, ngunit alam din po namin na kakayanin natin ito. Para naman po sa ating mga stories for our COVID survivors, dito po sa ating slide na ipapakita, ito po ay ang isang survivor natin galing sa San Juan. Ngayon naman po, siya po ay isang COVID survivor. She is patient 270 or 270. Siya po si Emily, 58 years old, may 4 na anak at lola po ng 3 apo. Si Emily ay isang OFW na nagtatrabaho bilang isang visual merchandiser more than 10 years ago. Dito sa Pilipinas, siya ay naging isang counter supervisor sa isang mall. Nananawagan po siya sana ay sundin natin ang mga alituntunin ng pamahalaan sa atin laban kontra COVID-19. Amin pong binabahagi ang kanyang kwento bilang patotoo na kaya nating malampasan ang pandemyang ito basta tayo ay sama-sama sa aksyon at sa panalangin. Para naman po sa ating case updates para sa araw na ito, April 28, 2020. Meron po tayong 181 na naitalang bagong kaso ng COVID-19 na positive patients. Ang total po ng COVID positive cases natin sa bansa ay 7,958. Nakapagtala rin po tayo ng 43 na karagdagang pasyente na nakarecover mula sa virus. Meron na po tayong total of 975 recoveries as of today. Kasama po sa mga naitalang nakarecover ay ang mga pasyenteng nakakonfine at mga pasyenteng may mga positive mild at asymptomatic cases na nakarecover mula sa kanilang self-isolation at home quarantine. Subalit, 19 naman po ang naitalang pumanaw dahil sa COVID-19. Ang total number ng COVID-related deaths in the country is 530.
Kami po ay taus-pusong nakikiramay sa mga pamilya at sa mga kaibigan na naulila sa ating mga kababayang pumanaw dahil sa virus na ito. Ayon po sa pinakahuling datos, meron na po tayong 1,336 na healthcare workers na naging positibo para sa COVID-19. Mula dito, 507 ay nurse, 493 ay physician o doktor, 74 ay nursing assistant, 47 ay medical technologist, 28 ay radiologic technologist, 11 ay respiratory therapist, at 11 ay midwives. Meron din po tayong 165 na ibang healthcare workers kagaya ng mga dentista, barangay health workers, administrative aides at iba pa. Mula dito, 29 po ang kumpirmadong pumanaw mula sa COVID-19. Kabilang po dito ang 22 na physicians or doctors. Kami po ay taus-pusong nakikiramay sa mga pamilya at kaibigang naulila ng mga healthcare workers na pumanaw dahil sa sakit na ito. Kahapon, April 27, nakapag-deliver po tayo ng personal protective equipment o PPEs at iba pang mga kagamitan sa iba't ibang mga ospital at pasilidad sa buong bansa. Ang kabuuang bilang at breakdown ng mga naipamigay natin kahapon ay makikita po sa slide na ito. Ito po ay may mga coveralls, face mask, gloves, gowns, K95, N95, face shields, head caps, thermal scanners, goggles, non-invasive ventilators at sanitation tents. Ang mga kagamitan at PPE na nasa slide po na yan ay ipapamahagi natin sa mga sumusunod na ospital at pasilidad. UniHealth Parañaque, Parañaque Hospital and Medical Center, World Trade Center Quarantine Facility, Rizal Coliseum Quarantine Facility, Bureau of Jail Management and Penology National Headquarters, Quezon City, Ninoy Aquino Stadium Quarantine Facility, CHD-1 San Fernando, La Union, CHD-2 Tugigaraw, Cagayan Valley at Philippine Air Force 505 Wing, Villamor Air Base, Pasay City. Para naman po sa ating mga laboratoryong nagawa, dito po sa slide na ito, ipapakita natin as of yesterday din po ay nakapagtala na po ang ating mga laboratorio ng 84,738 tests, 74,743 or 88.2% dito ay nagtala ng negative results. Samantalang 9,858 o 11.63% naman ang nagtala ng positibong resulta. Muli, lilinawin po natin na ang total positive tests ay maaring mas mataas kaysa sa total confirmed cases dahil ito ay dumadaan pa sa case validation and processing. Para naman po sa number of beds in the hospitals, ipapakita uli natin sa ating slide ang number of beds in our hospitals as of April 27. Meron po tayong 11,260 total bed capacity na dedicated po sa ating COVID cases. Sa ward beds, 880 po ang occupied at 1,444 ang available. Sa isolation beds, 2,926 beds ang occupied at 4,746 ang available. At sa ICU beds naman po, 464 ang occupied at 800 ang available. Pagdating naman po sa ventilators, 473 machines po ang kasalukuyang ginagamit at 1,307 ang available. As of April 27, 4 p.m., nakatanggap po ang kagawaran ng 37 facility requests para sa emergency hiring ng ating healthcare workers. Nakaapag-approve na po tayo ng 989 slots for hiring sa 5 ospital at quarantine facilities managed by the Bureau of Quarantine. Ang nasabing 5 ospital ay ang PGH, ang Lung Center of the Philippines, Dr. Jose Rodriguez Memorial Hospital, East Avenue Medical Center at RITM. Ang mga pasilidad na ito ay nakapag-hire na ng 310 healthcare workers. Ito naman po ang mga numero ng mga pasilidad na maaari nyo pong tawagan para sa ating emergency hiring program. Ito po ang mga numero ng PGH, ng Lung Center of the Philippines, ng Dr. Jose N. Rodriguez Memorial Hospital and Sanitarium, ng RITM at ng Bureau of Quarantine. Maaari po kayong tumawag sa kanila para makipag-ugnayan para sa inyong mga interes para mag-apply ng mga trabaho dito po sa ating mga pasilidad na ito.
Sa gitna ng pandemya ng COVID-19 sa Pilipinas, ang Kagawaran ng Kalusugan, katuwang ang mga local government units ay patuloy na nakatuon sa mga advokasya na nagsusulong ng reproductive health rights, lalo na po sa mga serbisyong family planning. Dahil tayo ay nasa ilalim ng ECQ, maaring hindi makapunta ang mga mag-asawa sa health center para sa kanilang family planning services at supply. Kaya naman, makaramihan ng tagapangalaga ng inyong kalusugan sa komunidad ay nagpapaalala na maaari ninyong gawin ang sumusunod upang maiwasan ang hindi inaasahang pagbubuntis. Una, maaari po kayong kumuha ng 3 buwang supply ng kondom at pills kapag kayo ay dati nang gumagamit nito. Ang mga barangay health workers natin ay pwede rin pong magbigay nito sa inyo. Kung kayo naman ay wala pang karanasang gumamit ng iba't ibang pamamaraan sa pagpaplano ng pamilya, maaari kayong humingi ng payo sa ating midwives, sa ating mga nurses o sa ating mga doktor mula sa ating telemedicine hotlines. Kung gusto nyo naman pong gumamit ng pangmatagalan family planning method, kagaya ng IUD, maaari kayong magpakabit sa mga health centers o sa mga katuwang na civil society organizations. Kung kayo naman po ay buntis at nagpapa-prenatal check-up sa health center, maaari kayong magtanong sa ating mga healthcare workers kung ano ang angkop na family planning method ang maaari nyong gamitin kapag ka nanganak na kayo para hindi agad masundan ang inyong pagbubuntis. Sa iba't ibang barangay, merong mga healthcare workers na umiikot sa barangay para magbigay po ng family planning methods kasabay ng pagbabakuna o anumang pangunahing serbisyong pangkalusugan. Sa pakikiisa po ng ating partner, ang Commission on Population o POPCOM, patuloy ang serbisyong family planning through phone. Para sa family planning services, tumawag lamang po sa mga numerong ilalagay po natin dito sa slide na ito. Nananatiling bukas po ang ating mga health centers para sa pagbibigay ng payo sa pagpaplano ng pamilya. Sa panahon ng COVID-19, maging responsableng magulang. Protektahan natin ang ating pamilya, hindi lamang para sa COVID-19, kung hindi pati na rin sa isang mabuti at malusog na pamilya at sa hindi planadong pagbubuntis. Para naman po sa ating question and answer for today, galing po kay Athena Imperial ng GMA News. In Davao City, a 7-month-old baby with congenital diaphragmatic hernia, 1 working lung, a hole in her heart, and cleft lip, was rushed to a private hospital because of pneumonia. Parents said having pneumonia is normal for their daughter because of her health condition. But because of DOH's protocol, the children with respiratory illnesses are to be treated as COVID patients. The baby was transferred from the private hospital that has the baby's complete medical history to the Southern Philippines Medical Center, a COVID facility. The baby's mom, who has full knowledge of attending to her daughter's need, also wasn't allowed to be with the baby in the hospital ICU due to DOH's protocol. The baby eventually died but tested negative for COVID. Ang question, given the condition of the baby, should or shouldn't the safety protocols be bent for this particular case? Should the mom be given the option to sign a waiver and wear PPE so she could help in taking care of her child? So ang tinatanong po ni Athena Imperial ay tungkol po sa mga protocol ng ating gobyerno kung saan ang kanyang anak ay na-confine sa ICU at pinagbawalan siya na pumasok sa ICU dahil may suspetsa na baka sakali ito ay COVID. So tinatanong po dito sa atin kung meron po bang option ng isang magulang para pumirma ng isang waiver at siya ay makapagsuot ng PPE para maalagaan ang kanyang anak. Unang-una po, taus-puso po kami nakikiramay sa pamilya ng pumanaw na bata. Mahalaga po ang bawat buhay para sa amin. Dahil naman pong kumpirmado ang community transmission sa Davao, kailangan po nating mag-ingat at sundin ang ating mga protokol upang maiwasan ang pagkalat ng COVID. Kagaya na lamang po sa ibang lugar na high risk at may community transmission at nakasailalim sa enhanced community quarantine. Nais po naming linawin na standard protocol din po na limited lamang po dapat ang kontak ng isang pasyente at ng kanyang bantay o mga bisita sa loob ng isang ICU or intensive care unit upang maiwasan ang pagkahawa ng ating mga pasyenteng masasela na po ang kalagayan.
Tiwala po kami na binigyan po ng karampatang atensyon medikal ng pribadong ospital at ng Southern Philippines Medical Center ang bata, lalo na't komplikado po ang kondisyon na ito. Tiwala po tayo sa galing at dedikasyon ng lahat ng ating mga healthcare workers at frontliners, lalo na po sa panahong ito. Muli nakikiramay po kami sa mga magulang at sa pamilyang naulila sa pagpanaw ng bata. Galing po kay Caroline Bongki ng CNN Philippines, DOH said it aims to do 8,000 tests per day by April 30 and 30,000 tests per day by May 30. Ano po ang testing capacity as of today and are we still on target? Last weekend, ang testing capacity ay 4,500. Paano natin ma-achieve ang ganitong karaming tests in 2 days? Sa kasalukuyan ng ating 19 na lisensyadong COVID-19 laboratories ay may pinagsamang testing capacity na aabot sa 6,320 tests kada araw. Ginagawa po ng kagawaran ng lahat ng makakaya nito upang paigtingin pa natin ang ating testing capacity sa pamamagitan ng pag-procure ng equipment at supplies para sa ating mga sub-national laboratories, pag-hire ng kakulangang health human resources kagaya ng lab technicians, pagpapabilis ng certification at licensing processes ng mga laboratorio, at pag-activate ng ating mga gene expert laboratories upang magsilbing testing centers para sa COVID-19. At bukod dyan, meron po tayong pakikipag-ugnayan at partnerships with our private sector kung saan meron nga po tayong strategiya, yung binanggit natin nung isang araw, yung TFT3, kung saan maari po tayo makapagdagdag pa ng marami pang kapasidad sa ating testing capacity dahil po sa tulong ng ating mga private sector partners. Galing po kay Rafael Bosano ng ABS-CBN News, the CDC says there may be 6 new symptoms of COVID-19 which include chills or repeated shaking, muscle pain, and loss of taste or smell. There had been reports of purple or blue lesions on a patient's feet and toes which are dubbed COVID toes. COVID-19 is also said to be causing increased clotting in large arteries which can lead to severe stroke. Has the DOH seen these symptoms in patients here as well? Would this affect the way consultations are added given that there may be more symptoms that the public needs to look out for? So tinatanong po ni Rafi Bosano, ito pong mga bagong nabasa niya o nakalap na impormasyon kung saan meron daw pong bagong mga simptomas ang COVID-19. At kasama dito yung sinasabi niyang COVID toes, yung nangingitim daw po ang mga paa at mga daliri ng ating mga pasyenteng may COVID at tinatanong niya kung naranasan na daw po ng ating mga ospital ang ganito mga simptomas. Patuloy po ang pagkakalap ng impormasyon ng kagawaran tungkol sa COVID-19, lalo na't bago ang sakit na ito at marami pa tayong kailangang pag-aralan tungkol dito. Pinag-aaralan po ang ating mga eksperto sa Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases at yung ating technical working group ng DOH kung ito'y maaring simptomas ng COVID at kami po ay magbibigay ng bagong rekomendasyon at guidelines ayon po sa maikakalap naming ebidensya. Ang kaligtasan po natin ay nakadepende sa ating lahat. Tayo po ay mga frontliners sa laban na ito at ang health system po ang ating second line of defense. Nasasalo sa atin pag nagkaroon tayo ng COVID-19. Kaya't inaanyayahan po namin kayong lahat, tayo po ay magtulungan sa pagsugpo sa COVID-19. Mariin po naming ipinapaalala na ugaliing mag-fact check, tumingin tayo sa verified at legitimate sources at siguraduhing tama ang impormasyon bago i-share. Hindi po natin kailangan ng fake news ngayon. Tandaan po natin, buhay at kaligtasan ang nakasalalay sa bawat click at share natin sa social media. Maging mas maingat sa pagpapakalat ng impormasyon lalo na sa ganitong panahon. Maaari niyo pong tawagan ang ating 24/7 hotline upang isangguni ang sino man pong nagkakalat ng mga maling impormasyon. Tumawag po lamang sa numerong 02-894-COVID o sa 1555. Uulitin po natin, 02-894-COVID o sa 1555. Libre po ito para sa lahat ng ating subscribers. Para rin po sa karagdagang impormasyon at mga updates sa mga susunod na araw, pumunta lamang po tayo sa Facebook page ng DOH o di kaya sa DOH Viber Community at subaybayan po natin araw-araw ang Beat COVID-19 Virtual Presser. Tuloy-tuloy pa rin po ang operasyon ng ating kagawaran.
Kami po ay muling nangangamusta sa ating mga frontliners, ang ating mga security guards, ang ating mga utility and garbage disposal services, ang ating mga drivers, delivery personnel, grocery staff, barangay health workers at mga tanod, maging ang ating mga kasamahan sa Bureau of Quarantine, Bureau of Customs at Bureau of Immigration. Maraming salamat po sa pag-aalaga sa ating mga mamamayan. Shout out po tayo sa mga homeliners, sa mga naninigurado na hindi kakalat at hahawa pa ang COVID-19 sa ating pamilya at sa ating komunidad. Manatili lamang po tayo sa ating mga bahay, sama-sama po nating labanan ang COVID-19. Mag-ingat po tayong lahat, tandaan, together we can beat COVID-19. Maraming salamat po.
nagbabalik ang special coverage ng 1PH sa COVID-19 pandemic. Kanina nga po ay napanood natin ang update ng DOH tungkol sa mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Tinalakay ng DOH ang new normal. Kabilang dito ang serbisyo ng ilang negosyo tulad ng mga kainan. Halos lahat ay may take-out at deliveries para maserbisyuhan ng mga Pilipino. Sinisiguro naman daw ng mga establishmento ang kaligtasan ng mga empleyado. Lahat ng naka-duty ay pinatuloy muna sa hotel. Sinusuplean din sila ng face masks at mga gloves. Prioridad din nila ang kalusugan ng mga customer tulad ng pagpapatupad ng social distancing sa kanilang takeout lane at disinfection. Sa ngayon, umabot na sa 7,958 ang confirmed COVID cases sa bansa. Nasa 181 ang naitalang bagong kaso, 43 pa ang gumaling. Kaya umakyat na sa 975 ang recoveries. 19 naman ang nadagdag sa death toll na sa kabuuan ay papalo na sa 530. Binanggit din ang mga karagdagang supplies para sa mga medical workers. Pinayuhan din ang lahat na mag-family planning. May mga health workers na umiikot sa mga barangay para magbigay ng serbisyo. Importante raw na maging responsableng magulang sa panahon ng pandemic. Samantala, aabot na sa higit 6,000 ang testing capacity sa bansa kada araw. Pero sinisikap ng ahensya na madagdagan pa ito. Surprising lang nga, di ba? Yung guest nila kanina sa DOH press con, adobo connection. Oh. To encourage also the restaurants na mag-start na. Oo. Although for takeout lang. At nakatanggap naman po ng report ang Bureau of Immigration tungkol sa ilang overseas workers na tumatakas sa mandatory quarantine. Kaugnay niyan, makakausap po natin ng live via Viber video call si Dana Sandoval, ang tagapagsalita ng Bureau of Immigration. Magandang hapon po sa inyo, Ms. Dana. Magandang hapon po. Magandang hapon po sa inyo. Ma'am, gaano po ba katotoo na meron daw pong nakatakas na OFW from the quarantine site? Ano pong nangyari? Hindi naman po, but there were attempts po kasi pagdating, ang protocol po kasi natin ngayon is that for arriving OFWs, they would have to be subjected to a 14-day quarantine pagdating po nila dito sa Pilipinas. So may mga facilities po na nakalaan ng gobyerno for that. Paglapag po nila sa airport natin, meron pong one-stop shop na kanilang dadaanan kung saan po sila iti-test, as well as i-direct po sila kung saan pong facility sila tutungo. Ngayon po, during the operations, napansin po natin that there were some po na tried to conceal na sila po ay OFW, perhaps po na iniiwasan po nila yung quarantine period. But sa amin po sa Bureau of Immigration, we are able to eliminate this possibility po dahil sa 100% passport inspection, nadedetect po namin kung sino po yung mga OFWs and we refer them back po to the one-stop shop. So wala namang nakalusot, ma'am. Nagtangka lang. Yes po, yes po. Sumasalisi. Oo, sumasalisi. Pero ma'am, OFWs lang ba yung subject for this o lahat ng overseas Filipinos? Lahat po yung mga overseas Filipino workers po, meron po silang sariling quarantine site. Ang balita po sa amin ng BOQ, yung mga dumadating naman po na other Filipinos po, they are advised to do home quarantine. Depende po sa pinanggalingan kung sila po ay nanggaling dun sa mga risky areas. Pinapag-quarantine din po sila dun sa mga sites natin. Ma'am, how did it try to hide the fact that they're overseas workers sa declaration ng immigration? Pagdating po nila kasi it's self-declaration kung sila po ay dadating. Lalo na po kung hindi naman po sila part ng repatriated flights who just went home on their own, they would have to declare it po. So there were attempts not to declare it para maiwasan po yung quarantine. But pagdating naman po pagdating po nila sa immigration, doon po natin nakikita through their passports kung ano po yung talagang status nila. So nahuhuli. Nahaharang. Ano po? Opo, siguro po it's we remind them po na ito po ay napakahalagang kailangan natin gawin. It's a bit of a sacrifice. Alam ko po na uwing-uwi na po sila sa mga pamilya nila. But kailangan po natin gawin ito para ma-prevent po yung further na pagkalat ng sakit na COVID. Pero ma'am, dun sa actual quarantine sites, kung saan naka-live-in yung mga
mga overseas workers, wala pa naman pong nagbabalak. Siguro po hindi ko masasagot kasi it's part po of the, siguro OWA po ang makakasagot niyan tungkol dun sa actual quarantine site po. Well, ma'am, andyan na rin kayo eh. Segue ko na rin. I'm sure napanood niyo yung video kahapon. Yes, po, yung viral video, hindi ko pa Sa pinapakit Makati. kung ano eh. Alam na agad ni ma'am eh. Oo. O sige ma'am, kayo magkwento. Ma'am, so napanood niyo po, anong inyong pananaw? Well, nung nakita po natin na kumalat itong video na to, immediately po we forwarded it to our intelligence division for assessment po and pag-aaral po kung ano po ang possible na maikaso natin dito sa foreign national na ito. Kung may deportation case po tayo at may immigration violation po na nagawa itong foreign national na ito. But generally speaking po, wala pong exempted sa batas, kahit po Pilipino, kahit foreign national, lalong-lalo na, mahirap o mayaman, kung ano po yung batas natin, yun po yung sinusunod natin. And ito pong mga foreign nationals na ito, kailangan po, pag nandito po sa Pilipinas, they follow our rules, susundin po natin nila yung mga batas natin, and igagalang po nila ang ating mga law enforcers. But we are not yet aware of his status po? Siguro it's too early pa po kasi ongoing po yung case build-up natin ng Intelligence Division. Baka hindi ko pa po pwedeng i-disclose yung information. Baka mapangunahan ko po yung action taken. Ma'am, sa segue naman ako. Okay na ba tayo kay Hindi, foreign teka, national? hindi, Baka meron ka bibidyo pang muna ako. ano. Hindi, wag na. Sige. May isa akong tanong. Sa foreign national. Pero ma'am, kasi itong yung kahapon na may asawa ho siyang Pilipina, does that factor in any way? No po. Regardless of the status, kahit permanent resident, kahit tourist po yan, it's their action po. Kung if it constitutes undesirability po, that could be grounds for deportation. Kasi he seems questioning the authority of the PNP. That's a separate matter po. From my understanding po, siya po ay sinampahan na rin ng kaso ng pulisya. So it's a separate matter po. It's a criminal case po against him. Sa amin naman po, we're looking at the immigration side. Is he an undesirable alien? And siya po ba ay legally staying here in the Philippines? Nice. Tapos interesting din the way he treats his wife. I mean, if you saw the Oh yeah, entire you go video. inside. Ganun siya. That's the wife, di ba? Oh. Oh, anyway, sorry, nakichismis lang kami. Baka may balita na ho kayo, Ma'am Dana eh. So yun po, we'll wait na lang po for any word from BI kung ano pong mangyayari. Yes po, yes. So we'll definitely update you po kung ano po yung mga bagong updates dito sa issue po na ito. Okay, maraming Miss Dana, ay napahabol lang, Bok. Miss Dana, baka lang kasi may naibigay na directive sa inyo following yung bagong guidelines na inilabas, especially now na dun sa ibang areas kasi GCQ na yung ipapatupad eh. Will there be any changes doon sa mga flight details? Baka payagan ng makalabas or makapasok yung mga bawal under ECQ? Sa atin po, ang directive pa rin naman po is to continue yung travel restrictions natin. Wala naman pong mention dun sa resolution specifically about the travel restrictions. Yung ating mga offices din naman po nationwide, hindi naman po tayo nagsara. Yung mga different branches po natin, lahat po yan naka-open. So wala naman po masyadong mga pagbabago on the immigration side po. So ibig sabihin po, kahit yung mga areas under GCQ, ang allowed pa rin lang na makalabas yung mga foreigners and diplomats. Sa ngayon po, yes po. Sa Yun ngayon pa po, rin. yes po. Okay. Sige po. Marami pong salamat sa inyo, Ms. Dana Sandoval, ang tagapagsalita po ng Bureau of Immigration. Thank you po and stay safe po. Bok, may greetings tayo. Oo. Hindi tayo pwede magsara na walang greetings. Okay. Of course. Greetings po sa lahat ng mga kababayan natin abroad, sa mga overseas workers, sa mga tripulante. Mag-ingat po kayo at tumutok lang po dito sa 1PH para sa pinakahuli, pinakabagong balita. Yan. Walang bibitiw mga kapatid. Magbabalik pa ang aming special coverage sa COVID-19 Enhanced Community Quarantine. Lahat talaga nauwi. ECQ pa rin. Ibig sabihin po, nasa ECQ pa rin po hanggang Mayo 15. Ang NCR, ang Region 3, except ang probinsya po ng Aurora, GCQ na po.
nasa ilalim po ng ECQ pa rin. Ibig sabihin po, nasa ECQ pa rin po hanggang Mayo 15 ang NCR, ang Region 3, except ang probinsya po ng Aurora, GCQ na po ang Aurora. Ang Region 4A, Calabarzon, ang probinsya ng Pangasinan, ang probinsya po ng Benguet, kasama na po ang Baguio City, ang probinsya ng Iloilo, ang probinsya ng Cebu at ang Cebu City, at ang Davao City. Ang mga ibang mga lugar na hindi po kasama sa aking mga binasa, sila po ay mapapasailalim sa General Community Quarantine. Yung mga low risk po, matapos ang Mayo 15, po pwede na pong mawala sa quarantine. Yung mga moderate areas po na nasa GCQ pa rin, didesisyonan po yan kung mapapatuloy pa sila sa GCQ. At yan po yung announcement ni Presidential at IATF spokesman Harry Roque kanina tungkol sa guidelines ng Enhanced Community Quarantine o yung ECQ at yung General Community Quarantine o yung GCQ hanggang Mayo 15. Mananatili under ECQ ang Metro Manila at Region 3 maliban sa Aurora na magiging bahagi na ng GCQ pagdating po ng Mayo 15. Pasok din sa ECQ ang Region 4A, Calabarzon, Pangasinan, Benguet, kasamang Baguio, Iloilo, Cebu Province at Cebu City at Davao City. Lahat ng hindi po nabanggit ay pasok na sa GCQ o yung General Quarantine. Pero may kategorya pang moderate at low risk po yan. Pag low risk, pwede nang wala ng quarantine doon sa lugar. Pero pag moderate risk naman, pagdedesisyonan po pagpatak po ng Mayo 15. ECQ man o GCQ, papayagan ng lahat ng agricultural, food essential at hygiene services pati bentahan ng medicines, vitamins at iba pang medical products sa kahit saang bahagi ng bansa. Papayagan din lahat ng ospital at klinika kabilang ang dental at ear, eye, nose and throat o EENT basta magpapatupad ng kaukulang paghihigpit. Pati mga grocery, supermarket, palengke, convenience stores, negosyong food preparation at water refill, logistics at delivery services. Pwede rin ang power, energy, water, IT, telecommunication services, waste disposal at courier services. Pati employment at security and investigation activities, programming and broadcasting, rental and leasing na hindi pang mass gathering, accommodation, gasolinahan, laundry, pati funeral shops. Ito naman po yung mga papayagan kapag GCQ lamang. Mga barberya, mga salon, spa, sale of vehicles, build projects, forestry at logging, publishing, filming, music production, advertising at market research. Ito naman po yung bawal, mapa-ECQ o GCQ. Mga gym at lahat ng mga mass gatherings, mapa-entertainment, business or political related. Uy, pero buklinawin natin yung binasa natin ng mga sectors na under ECQ and GCQ, recommendation pa lang to ng DTI. So kumbaga, ang sinabi ni Secretary Roque kanina, kailangan pa rin siya ng formal approval ng task force, although meron na raw consensus, kaya siya in-announce na. Kasi most likely, yan na talaga yon. Pero I mean, yung the black and white with the signature, yun yung wala pa. Kasi formal approval, wala pa. Recommendation lang siya ng DTI. Ba't nila in-announce pag hindi bago? Kasi para daw magbigay daw ng advanced knowledge sa mga public. And since may consensus, so yun na rin daw yun. So, ito na yun, pero maaaring magbago. Kung may magbabago daw, very minimal. Yun ang sabi ni Secretary Roque kanina. Okay. Total lockdown ng isang barrio sa Masantol, Pampanga, pero hindi dahil po sa COVID-19 kundi dahil sa baha. Hirap silang makakuha ng pagkain o ayuda, kaya mismong magkakabaryo na ang nagbayanihan. Kilalanin na natin sila live via Viber video call, sina Jap Usi Calara, Vix Bustos at Jay Cortez ng Abe Abe. Paano ba to? Sa Up Group? Tama ba yung pronunciation ko?
Magandang hapon sa inyo. Magandang hapon po. Tama ba yun? Saup-saup? Opo, sa Saup-saup. Ano ibig sabihin nun? sama-sama, tulong-tulong po. Kapampangan hindi kasi ako Pampangan. Hindi ako marunong na diet. Akala ko sa UP. Sir, pakikwento mo naman sa amin kung ano mo yung sitwasyon dyan sa lugar ninyo. Dito po sa lugar namin, sa ngayon po ay tuloy-tuloy pa rin po ang ating ECQ dito sa bayan ng Masantol at lalo pa pong iniipitan ng ating mayor. Mahal na mayor ang sitwasyon dahil po nga dito sa ating COVID para po sa mga kababayan natin dito. Kasi pinapakita ko ngayon yung mga litrato doon sa inyong bayan. Ano, bahayan dahil sa high tide o baha dahil sa ulan? O paano ho yan? Dahil po to sa high tide lang po, nawawala rin yung pag gabi na. Umaga po walang tubig. Hapon lang po umalang. Pero kapag umaga, baha pa rin sa inyo. Gabi lang kayo nawawala ng tubig. Opo. Araw-araw po yan. Wala po palya. Nako. Paano po yung ginagawa ninyong pagtutulungan dyan? Pagkuha ng mga pagkain, yung mga needs, basic needs po ninyo? Ito po ay tulong-tulong po kami sa aming barrio dahil nga po saop kami dito. Beabe. Ayun po, tulong-tulong po kami, pamamalengke. Tapos, yung mga boss po namin na nasa ibang bansa, yung mga supply ng pera para po yung namin sa mga kababayan po namin dito. Pakikwento kung exactly paano ibig sabihin tulong-tulong. Kayo ba nagsasama-sama para maghakot ng gamit o kumuha ng kontribusyon? Ano yung detalye nun? Kami po ay tumatawag po sa mga kababayan nating nasa OFW na gustong magbigay po ng relief sa ating lugar, sa ating mga kababayan dito sa sitio namin po sa Mambang. Sila po ay nagdo-donate, sama-sama po, pinagsasama po nila yung mga pera nila para po ipadala. Tapos po ay kami naman po ang ginagawa nilang instrumento para po may paabot ang kanilang mga tulong. Kayo ang didistribute, bale? Opo. Okay. Ilan kayo? More than 10 po kami. Wala po yung ibang mga kasama namin dito sa bahay-bahay po nila. Bilang po yung representative ng grupo. Paano nyo nabuo yung grupo nyo? Ano yung magkakapit bahay kayo? Opo, magkakapit bahay po kami dito. Magkakamag-anak din po. Oo. Tapos napag-usapan nyo na bumuo ng grupo para kumbaga kayo na yung magdi-distribute ng mga nakakalap ninyo na donasyon sa mga kapitbahay. Opo, kami po yung mga nag-distribute ng mga donasyon galing sa mga OFW po natin na nasa US. Ibibigay po nila sa amin para kami na po yung mag-distribute sa mga bahay-bahay po. Paano kapag hindi pa humuhupa yung baha, paano nyo dinidistribute? Namamangkaring kayo, paikot? Hindi po, hindi na po masyadong kalakihan yung tubig, kaya pa pong lakarin. Tsaka may mga nasasakyan naman po na wheeler, padyak po. May tansya kayo kung gano'n na karami ang inyong na-distribute? Marami na rin po, mga nasa 8 weeks na rin po kami. Okay. O baka meron kang mensahe para dun sa mga gusto pang magbigay ng tulong. Paano kayo makakontak? Oo. Salamat para po sa mga gusto pa pong magbigay ng tulong sa aming lugar, sa barrio namin, open po kami na magpag-usap. Chat niyo po kami o tawagan para po may batid po namin yung mga gusto niyo pong ibigay na tulong sa aming mga kababayan dito. Yun. Sige, maraming salamat. Si Jack Uzi Calara, si Vix Busos, at si Jay Cortez ng Abe Saup Group ng Masantol, Pampanga.
Ang hirap naman nun, baha all the time. Oo, Except pero paggabi. sila eh. Sabi nga, Oo it's nga. pang-araw-araw nilang ano eh. It's, siguro, sa may border ng Bulacan. Siguro, no? Kaya ano yung, High tide. yung medyo mababa, tapos yung maraming ilog. Anyway, yan po ang 2 oras naming balitaan ngayong hapon tungkol po sa COVID-19 pandemic. Ako po si Edling Cao. At ako naman po si Maricel Halili. Hanggang bukas mga kapatid, tutok lang dito sa channel or sa Signal Channel 1, pati sa news5.com.ph at sa Facebook page ng 1PH para palagi kayong updated sa COVID-19 Enhanced Community Quarantine. So, stay safe and stay at home mga kapatid.